Hello guys. So, bibilin na kami ng Christmas tree ngayon. Ayan. Marami na nabenta eh. Let's go! Na kami. Mga Christmas balls. Iba-ibang kulay. May violet, pink, silver, red, gold, and everything. Few moments later. Hello guys! Natayo na namin yung Christmas tree dito. So, ikakat ko na siya para ma-open ko na. Fresh Christmas tree. Dito sila mag-Christmas tree dito. Fresh. Namili kami ng mga Christmas balls, Christmas decor. Ayan. Red and white, blue, green, at mga stars. At star para dun sa top. Ito. Para may bling, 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 bling. Tsaka mga bunga ng pine tree. Merry Christmas from Switzerland. So, that's all for today's video.
Sana na-enjoy nyo yung video ko. Thanks for watching. Please like and subscribe and see you again sa susunod pang mga video. Salamat and advance Merry Christmas!